Ito po, Salvinia minima, 100, Blandley, Sandler, 300, Trio. Ito po, Salvinia minima po, lahatan po, 100. Tapos Jungle Balisneria, 4 na piraso, ano ba yan? 120. Tapos water lettuce na malalaki, ito, 13 pieces, 300. Tapos yan, duckweed and azolla, 100 lahatan po yan. Pwede rin yung kuha ko, benta ko na 160 breeder. 60 pesos isa. Breeder size. Tapos mga endler, kung gusto niyo na endler na tawag yun, assorted, kontakin niyo lang ako. Pero itong duckweed tsaka azolla na to, lahatan na to 100 pesos. Sa 55 gallons to eh. Yung surface lang kontakin niyo lang ako sa RG Gabionsa. Yan. Yan po siya. Marami siyang isda sa ilalim. Mga live bearer, enders, duckweed. Yan. Kailangan ko magbenta kasi may binabayaran ako. Deadline na naman. Kaya binibenta ko na yung mga stocks ko dyan. Mga, ano ba to? Yan, azolla tsaka duckweed. Kontakin niyo lang ako guys, RG Gabion.